Hello, magandang morning sa inyo lahat. Ito, live si Lakay Romy Vlogs sa kanyang munting hanap buhay. Oo, hapon. Pagka ganito, kaysa sa Kaya nga. pag-ibig naman, magamit na ito. Kaya nga eh. Hindi pa rin nakakabit kung magkano pa o paluto. Wala pa raw eh. Palagay ko may idea na. Ah, yung ano yan, pare. Yung cut ng ano, yung cut ng kanilang lupa. Oo, kasi may mga buhon yan. Hindi sinunod ni ano, yung buhon niya. Basta dinerecho nila yung kalsada. Yung itayo ito. Ibig sabihin, yung doon, ano sila, dapat ay yan, Oo. Oo, sana. Kaya lang, pinupahan pa rin ng mag-iisda. Ito. Pinupahan niya yan. Para pagpiskisan niya ng isda. Pagpinisan niya. Tignan mo, gumawa sila. O, nagtik-tik sila ng ano, ng daluyan ng tubig. Para diretso sa kanal. Pag nakamira ka pa rin, ano, Oo. Oo nga.
dalawa rin dito. Hindi siguro ako. Nandyan. Kung sa 15 po nito, dahil highway naman, nasa establishment ko, hindi katulad doon, okay. Okay. Papakunin ko yung mga kaya
na rin, bili ka ulam, wala ko. Sigurado. Alam na alam eh. Sa gilid, hindi namang ginagamit. Isang buwan. Kinabukasan, boss, okay. 5,000 yung sabi mo, di ba? Ay, Ana, mag-wait ka na may sasakyan dyan. una,
Tapos bahala ka na maglagay ng hanggang. Ngayon, gusto ko mag-music. Tapos, meron yung pula na wala. Kaya naman yung pula. Every queens at the north, feeling released to relax for the peace, so you want to give it to me.
Mamamatay yung pangalan yung legacy nila. Yung pangalan nila. Pero, kasi dati sila magpagkilo eh. Full class. Ngayon, yung iba, hindi na. Oo. Ayun. Eh ngayon, tayo-tayo lang. Kaya tayo. Ngayon, pag nagpunta sa mga bus, malagay ko marami ng tao dyan. Sabi mo, pagka kumagalaw po ah. Basta tuloy ang loob yung trabaho kayo ng mas kayo yun. Ipopokit na yan.
Basta atay nga po. Atay. Ah, Atay. ito. Manok. Ilan? 50? Ah, Ayun yung piso. total pag Sige.
Sige. Absolutely. Jack, bang. Yes, good morning, Ading. Thank you very much for joining.
Hello. Good morning, sis. Thank you very much ha. Thank you for joining my live. Eto, Tindero boy na naman tayo. Live lang ako, mga 1 hour lang siguro. Kasi magsasarado na ako mamaya kasi may live pa ako sa Facebook ko.
Ilan? Dalawa. Wala nga tao makuha. Kaya nga. Sarado na ako. Pero pala. Sampu yan. Yung. Magic sarap. Nakakatamad magtinda. Kaya nga. Ligpit na tayo. Stop! Sarado na ako. Paano po? Saan? Ano po yung matuwa? 9.
na tayo. Mamayang hapon uli. Alright, maraming salamat sa nag-join sa aking live. Thank you. God bless us all. Sarado na sila kay Ronnie Vlog sa kanyang tindahan. Balik ulit tayo mamayang alas 3 para magtinda naman tayo ng panghapunan ng mga tao. Babayo!